Diba? Magkano na lang matitira sa kanila. Tamang-tama lang talaga mga kadong na pang survive. Hello mga kadodong, mga kanidang, good morning sa inyong lahat mga kadodong. Update lang ako sa ating pang araw-araw na buhay mga kadodong. I-update ko rin para sa inyo. At ang oras natin ngayon mga kadodong ay alas 4:06 ng umaga mga kadodong, madaling araw. Ito talaga yung oras na gigising na ako mga kadodong para mag-prepare na para magbiyahe. Ito muna yung ibabagi ko sa inyo mga kadodong ay wala talagang pagbabago. At pagising ko mga kadodong ay magkakape. Yan, ito yung kape ko mga kadodong. At ito rin yung tinapay ko. Pagkatapos ko nitong magkape, maligo at nakapagsaing na rin ako mga kadodong. Yun, at magkape muna tayo at may tinapay. Ayan mga kadodong, tinapay ko. Ito lang yung ginagawa ko sa araw-araw mga kadodong. At yung mga iba pang mga gawain sa bahay. Yan, malapit na ako matapos magkape mga kadodong. Yan. Tatapos ko magkape mga kadodong, maliligo na ako. Tara na. Subuko lang kung napal. Okay, tapos na tayo magkape mga kadodong. Magbabalik na lang ako mamaya pagkatapos ko maligo at pag-alis na natin. Okay mga kadodong, mga widang. Ito na mga kadodong, nakabihis na ako at paalis na ako para papasok sa trabaho mga kadodong. Magbiyahe na. Suklay-suklay kasi mag-celebrate ako mga kadodong. Okay, alis na ako deh. Yup. Okay. Alis na ako. Sarado mo pinto. Mga kalorong. Yan mga kalorong, dito na ako sa baba. At hindi na ako nagpag-video pagbaba dahil hindi naman na makikita dahil madilim mga kalorong. At nag-warm up muna ako sa motor. Yung kasalukuyang service natin. At tayo aalis na mga kalorong, mga karidang. Yun mga kalorong, nandito na tayo. Kararating lang natin. Yan yung service natin. Yan yung service ko mga kalorong. At dyan naman yung tricycle ko. At yung mga kasama ko, marami pang walang driver dito mga kadodong. At mayroon na nakapila sa aming pilahan mga kadodong, sa kabila. Yan, wala pa mga driver yan mga kadodong dahil maaga pa tayo ngayon. Oras natin ngayon ay alas 5:45. Okay mga kadodong, prepare na ako sa aking tricycle para ako pipila na mga kadodong. Alright mga kadodong, mga kadodong, nandito na ako sa pilahan. At sana suretin tayo na ngayong araw na to. At ibabagi ko sa inyo kung magkano ang kikitain ko buong maghapon mga kadodong, mga kadodong. Nandun na yung tricycle ko mga kadodong, nagpipila na ako. Ayan. May mga kasama na rin akong parating na at sila'y pipila na rin. Yan. Morning pare. Yan, pumipila na yun mga kadodong. Yan, medyo marami-rami na kami dito mga kadodong.
taragis ka tinong ba? Ulam na lang, dito na Yan na lang ulamin. Oo. Hindi, kailangan ulo talaga. Pag isda, di ba, pag lumangoy, ulo na una. Oo. O, di ulo na bilhin ko. Pero pag namatay, wala sa buhay. Pambira ka. Marong yung ulamin natin. Ulo ng bangos. Ay, pagkano pala ka? How much more? 40,000. 40,000? Ay po ito eh. 40 pesos. Marong. Salamat ha. Puno ang pilahan mga karong. Okay, ito yung nabili nating ulam mga karong. Mahalagang 40 pesos. At tayo ay mag-almusal na. 50, mayroong supling 10. Ay, yan mga kadodong mga lidang, yan ang ito yung nabili nating ulam kanina mga kadodong, halagang 40 pesos at ito ay paksiw, ulo ng bangus mga kadodong. At yan naman yung ulam ko, mayroong kutsara at ito naman yung ulam ko mga kadodong, yan yung kanin ko. Ayan mga kadodong, kakain muna tayo at ang oras natin ngayon ay alas 9:30 mga kadodong mga lidang. Tamang-tama rin na nagugutom na ako mga kadodong. Mga kadodong, kakain muna tayo mga kadodong. Mga kadodong, ito yung kanin ko. At ito na yung ulam kong bangus. At tayo ay kakain na. So mga kadong, yung kanin ko kalahati lang kasi kalahati mamayang tanghali naman mga kadong, pati yung ulam ko mga kadong. Nagumpisa pala tayo sa biyahe kanina mga kadong ay alas 6. Wala kayo ng mga kadodong, ang kinita natin ay nababawasan lang siya ng 40 pesos dahil binili ko nga dito sa ulam ko ngayon. At hanggang mamayang alas 6 mga kadodong, i-update ko kayo kung magkano lang yung kinikita ko mga kadodong, dahil sobra nakikita na naman sa video ay talagang puno lagi yung pilahan, matagal bago makahatak, sabay bago makapalapasero. Mga kadodong, tapos na ako kumakain mga kadodong at hindi na akong tubig. Ito yung tubig ko mga kadodong, galing pa ito sa bahay, makakuli na ako ng tubig. So hindi ito kasi mamaya makakabibili ako ulit halagang 15 pesos na tubig mga kadodong. Binili ito mamaya mga kadodong ay halaga nito 15 pesos, pero malamig siya mga kadodong. Yan, ito galing pa to sa bahay. Okay mga kadodong, mamaya naman kung kain ko na naman ulit mamaya tanghalian mga kadodong. Okay mga kadodong, nanghalian mga kadodong kasama ng merienda. Yung kanina kain ko kanina ay almusal, ngayon naman ay pananghalian kasama ng merienda. Ito yung natira kong kanin kanina mga kadodong, oh. Yan. At ulam naman natin kanina natira, ito rin ang ulamin ko. Yan mga kadodong, pananghalian kasama merienda. At yung tubig ko naman kanina ang binili mga kadodong, ito malamig na malamig yan mga kadodong, nakasilip pa yan. Yan, oh, malamig, sobrang lamig ito mga kadodong.
mga kadong, kakain muna tayo. Okay mga kadong, tapos na ako nanghalian kasama ang merienda. Okay mga kadong, ang tabayanan nyo na lang mamaya para babagay ko rin sa inyo mga kadong yung kung magkano yung kinita ko sa buong maghapon mula alas 6 hanggang mamaya alas 3:30 pa ngayon mga kadong kaya may oras pa para magbibiyahe pang muli para malagdagan man yung kita natin ngayon mga kadong. Hello mga kadong, mga karidang. Andito na ako sa bahay, kararating ko lang galing sa biyahe. Yan, hindi pa ako nakapagbihis. Kararating ko lang talaga mga kadong. Hindi na ako nakapag-vlog doon kung magkano lang yung kinita natin dahil ang cellphone ko ay hindi ko na may play yung flash para makikita, para maliwanag siya kasi palubat na mga kadong. Kaya naisipan kong dito na lang i-vlog, ituloy pagbablog natin sa magkano na ba yung kinikita ko. Ngayon mga kadong, ito yung kinita natin ngayon mga kadong sa ating buong maghapon na pagbibiyahe. Yan mga kadong, ang ating kinita ngayong araw na to mula alas 6 tapos ang oras ngayon mga kadong ay alas 8 na ng gabi. Yan. Kaya mga kadong, marami lang sa tingnan dahil puro siya bariya, may 50, may 20 mga kadong, wala man lang 100 talagang buo mga kadong. Yan, may binangin na natin ito mga kadong. Inayos ko na ito mga kadong para di na tayo matatagalan pag bilang pagdating ko dito sa bahay. Ito yung kinita ko. So, 1 ito, isandaan ko kadong 1 2 3 4 5. Yan ang kinita ko ngayon mga kadong. At itong 40 pesos na may butal mga kadong, yan 40 pesos yan mga kadong. Yan ang kinita ko ngayon mula alas 6 hanggang alas 7:30 yung mga kadong, kasi pagrahe ko alas 7:30 yun. Tapos tumatakbo rin yung motor papunta rito pa uwi, kalating oras din. Yan ang kinita natin ngayon mga kadong. Pero bukas, babawasan ko pa ito ng panggasolina bukas. Kaya ang matira na lang mga kadong ay 400 na lang matira mga kadong. May bariya rin ako dito siguro to mga 40 pesos to mga bariya ko dito. Since Queens. Kaya yun, ito na yung pagdagdag ko sa gasolina bukas. Yang kabuuan kong malinis ngayon mga kadong, nakita ko ngayon sa panahon ng pandemic mga kadong ay talagang napaka-tumal ng biyahe. Nawa ng Panginoon mga kadong ay may natira pa sa akin 400 pesos mga kadong. At itong 400 na to, ito yung konsumo namin, bawasan pa ito at pambayad sa tubig, ilaw mga kadong. Mabuti nga mga kadong ay hindi na ako nagbabandere. Naisip ko nga mga kadong, paano na lang yung mga kasamahan ko na nagbabandere sila sa kanilang mga tricycle mga kadong binabiyahe. Diba, magkano na lang matitira sa kanila tama lang talaga mga kadong na pang survive. Yan ang kinita natin ngayon mga kadong sa loob ng alas 6 to 7:30 ng gabi, 6 ng umaga, 7:30 ng gabi na garahe kadong ay 13.5 hours yung ating biyahe mga kadong. At yan lang ang ating kinikita ngayon. Napakatumal talaga ng biyahe mga kadong. Okay? Okay mga kadong, hanggang dito na lang ang aking pagbablog today mga kadong. At magkita-kita na lang tayo sa susunod kong pagbablog ulit. At ibabahagi ko na naman sa inyo mga kadong. Okay mga kadong, magkita-kita na lang tayo muli sa susunod kong pag-i-upload ng mga video mga kadong. Bye bye!